Yo guys, ngayon gagawa tayo ng Lumpiang Shanghai. Sobrang easy lang ng mga ingredients. Kailangan lang natin ng sibuyas, carrots, half pork giniling, kinchay, egg, lumpia wrapper, at toyo. Okay. Pwede nyo itong gawin sa palengke. Isama nyo yung carrots sa paggiling ng pork nyo. Sama nyo na rin yung kinchay at sibuyas. Dito, ang ginamit ko manual food processor. Mura lang sa Shopee. Okay. Tapos, susunod natin ang sibuyas at kinchay. Tagta rin lang. Okay, ngayon, yung giniling natin. Tapos, lalagay mo na yung carrots. Sobrang bilis lang gawin ito, guys. Pang mabilis ang ulam. Lagay mo yung asin. Tapos yung sibuyas sa kinchay. Tapos lalagay mo na yung egg. Haluin konti. Lagay natin yung toyo. Okay. Haluin lang. Siguraduhin lang na maghalo-halo silang lahat. Pangit naman kung makagat mo puro carrots. Okay, tas magbabalot na tayo. Ito guys hindi ako expert sa pagbabalot. Pero parang ganito lang yan. Yan. Tupi isang beses. Tas tupi nyo yung sides para hindi siya lalabas pag piniprito. Yan. Tapos try nyo lang na huwag mapunit. Dahan-dahang pag-ikot. Ikot. Yan. Tapos pagdating sa dulo, basain nyo. Yan. Konting basa lang. Yan. Okay. Yan. Diba? Nakadikit. One more time. Yan. Pwede nyong kapalan. Depende sa inyo. Pwedeng malaki yung Shanghai na gusto nyo. Dagdagan nyo. So, same process. Yan. Tupi. Tupi. Okay. Yan. Ikot. Ikot. Tapos tubig. Para ka na nagsiselyo ng sobre. Okay. Lagyan natin yung mga nagawa natin. Oh my God. It's magic. Okay, ngayon. Ipiprito na natin. Kumukulo na ang mantika natin. Lalagyan na natin ang ating Shanghai. Yan. Tapos, baliktarin nyo lang pag medyo nag-brown-brown na. Golden brown. Pansin nyo, merong maliit na parang cheese sticks. Para sa anak ko yan. Yan. Tapos, hanguin na natin pag nag-golden brown na sila. Yan. Tapos na ang ating lumpiang Shanghai. Easy, di ba? Alright, alright, alright.